Yun, dito naman tayo sa may pork. Yun, no? Na pork baksa. Lockout na rin siya mga lodi. Naka-air. Naka-remote. Lockout. 2,000 years later. Yun, what's up mga idol, mga kap? Welcome back to my channel. Muli magbabalik. Yun, Amer Espinosa MTV pala. Ang gagawin ko ngayon mga idol, mga kapedal, magbabike check tayo kay tropa, kay kap na Errol. Yun, pogi ng bike dito. Kaya check natin para ma-review natin. Bago yon, huwag kalimutan ng mag-subscribe and like and share. And pakiclick na rin ang notification bell para like kayo updated. Okay. Bago yon, intro, pasok ka muna. Yun, oh, mga idol, mga lodi. Yan na, yung battle frame. Nakita nyo, yung battle brand. Yan, bike check na natin mga idol. Pet malo yan. Kaya, samahan nyo ako. Tara, let's go, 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 go. 3 hours later. Yun, yung mga lodi, mga kapidal. Yan na mga kap. Simula tayo sa may frame na battle 870. Yun. Ali frame na siya mga lodi, mga kapidal. Ali na siya. Yun. Na black and red ng color niya. Na matte. Yun, naka inner cable na rin siya. Internal cabling. Yun, oh. English yun, ah. Yun, oh. Yan. Bullet inner cable na siya mga idol. Pasok dun sa loob. Then, dito naman tayo sa may handlebar. Stock siya mga idol. Yun na 35 brace na 60-61 na alloy. Sa may ano naman tayo, sa may shifter yun. 3x10 speed siya na Jory. Tapos saka yung may ano tayo sa may brake naman tayo. Nakamagura hydraulic brakes. Yan mga lodi. Then sa may handle grip niya, stock siya na battle. Yun, dito naman tayo sa may fork. Yun, no, na fork baksa. Lockout na rin siya mga lodi. Naka-air. Remote. Lockout. Air. Yan. Yun na yung lockout niya mga idol. Solid. Ano siya, glossy siya mga idol. Na black. And pangalan niyang baksa, kulay white na. Yun. Ito naman tayo sa may type Maxis 27.5 mga lodi. Yun. Yung rim niya, battle rin na alloy. Then sa may hubs naman tayo na Quanta 1. Yun. Hubs na silvering. Yun, yung ano niya, yung hydraulic niya, yan. Nakagura. Then, sa may ano naman tayo, sa may stem, yun, stock na sa battle din siya ng tsaka sa yung headset niya, mga idol, mga kap, yun, battle rin. Then, sa may saddle naman tayo, ito, mga idol, si Belo, yun, no, Belo saddle. Ayos. Kulay black and red. Then sa may seat post naman tayo, yun, no. Ito ang solid. Carbon fiber siya mga idol. Brand niya Easy. Parang Easy to rin, ah. Yan, Easy 90. Yun. Yun tayo sa may crankset, mga lodi. Yun yung arm nyo. Arm ni Wolverine. Leo. Aliw siya mga lodi. Yun, Pro wheel
3 by siya mga idol. Yun, no. Hindi ko lang alam to kung ilang tit to eh. Basta yun, 3 by siya. Tapos naka-halotek na rin siya mga idol. Yun, no. Tapos doon tayo sa may FD tsaka RD, mga lodi. Jory na rin siya idol, yung FD niya. Jory. Tapos yung RD niya, Jory din. Jory. Yun, no. Na 10 speed. And solid, mga lodi, mga kapedal, mga cap. Yun. And last but not the least, yun, no. Yun tayo sa may Cogs. Yun, no. 10 speed siya mga idol. Yun, no. Na Shimano. Yun, no. Sabihin ko sa iyo kung magkano bili dito ni Idol, yun. Kay Idol Air pala to. Yun, ayan na. Yan, no. Ano, ang price niya nabili ay 48K. Yun, no. Solid. Bigat, nakakabotas ang bulsa mga idol. Kaya, yun, hindi na lang. Bike check. Yun, thank you. Yun, kay Boss Errol. Pinabike check na sa akin to. What we do here is go back. Years later. Mga kap, mga idol, the bike check is done. Yun, tapos na yung bike check ko kay Lodi Errol. Kaya ito siya mga idol. Yun, gwapo. Shoutout ko muna. Shoutout sa mga kapital. Yun, oh. Yun, ganda ng bike niya. Nakita nyo mga idol. Battle siya. Yun. Mabigat sa bulsa yung presyo. Kaya yun mga idol, hanggang dito lang muli. Hanggang sa pag kita-kita lang tayo sa kalsada. Yun. Kaya huwag kalimutan lagi mag-subscribe and like and share. And paki-click ang notification bell para like kayo updated. Yun. Kaya hanggang sa muli. Ride safe.